aking paligid. Ngayong batid ko na ang umibig sa sariling tugtugin o himig. Sa isang makatay maririnig mga titik nagsasabi, kay ganda ng ating musika, kay ganda ng ating musika. Ito ay ating sariling atin, at sa habang buhay awitin natin. Ating musika, ating musika, kay ganda. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos and maabig ang morning na Friday at balang sinansakay. Programa na paipununtal na sara impormasyon balita ay nagagawad kaliber-liber na luyag na Pangasinan, Bansan, Pilipinas. Paipununtal mo't na saray matuan, lik na ay balay. Siyempre, kolop kanta ba yun, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Bere Jimenez at your service, always. Tan kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Yadaspeto Technical Engineer, Nexon Dakal. Mapalasa pa si Raya balita impormasyon na dasayan kabosan na Biyernes sa tatang Tanagagik. Yada sara impormasyon na balita, may kawatan niya ang ibatik na bisikleta di tanad barangay Pangapisan Norte, Tan Manibok. Atumbok kala na saya CCTV. Kanya naman dedengal ka, ipawil mo latay sinikwat mo ha, agik. Maarab di tanad barangay Manibok. Paruntal ti may CCTV akala eda saya sika ay sosilis antulaya. Arumnira na impormasyon na balita tadala sukulaan ng Saldico. Wala da Portugal. Iragda na yarin na mga walang yung anong tawag dito. Nalimutan ko, nasa dulo ng dila ko. Yung pwedeng pauwiin si Saldico, hindi po pwede. Nandun siya sa Portugal. Ano ba to? Kailan mananagot yung dapat managot? Wala, so mayroong payag itong si Mayor Ming Rosario. Siya ho ang presidente ng Pangasinan chapter ng League of the Municipalities of the Philippines. Patungkol dito sa usapin sa STL dito sa lalawigan ng Pangasinan. At siyempre alam ng mga local official
na itong pagpapatakbo ng Small-Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang may prangkisa ay itong Grand 88 Gaming Corporation. Pero sa ngayon may mga ayon sa report nagbubukis. Bakit pinapayagan yung mga bukis? Ganong sila ay illegal. Dahil ang legal dapat magpataya ng Small Town Lottery. Ito hong Grand 88 Gaming Corporation dahil sila yung may prangkisa. At ang prangkisa nila ay hanggang February 28. At sa katunayan ay nakapag-renew na sila ng kanilang permit to operate. At pagka nag-lapse yung February 28, baka may grant din sa kanila dahil sa maganda yung kanilang record sa PCSO kung saan on time yung kanilang pagbabayad ng daily remittance na umaabot sa 2.5 million pesos a day. Nagugunita na itong mga nakarang araw, may mga bayan na hindi nagpataya ng Small Town Lottery dahil ayon sa report, may nag-utos daw. Pero ba't ito iuutos? Kung sino man yung nag-utos, hindi ko gustong isipin na mga local official ito dahil alam naman natin na alam nila yung batas na ang Grand 88 illegal at hindi dapat na patigilin dahil nakakatulong sila sa taong bayan. Bukod sa pagbibigay ng trabaho sa mga kabot kompradores, yung share nila araw-araw sa PCSO inagagamit sa kawang gawa. Kaya alam nila na hindi nila dapat patigilin ito. Na yun naman ang buod ng salaysay ni Manawag Mayor Ming Rosario nang siya ay nakapanayam ng ilang mga mamamahayag. At mayroon na ring kalatas o sulat ang PCSO sa pamunuan ng Philippine National Police. Sulat kay Regional Director Reyes na ito ay binaba sa ating Provincial Director na si Police Colonel Merculio. Kung saan sa sulat na yon, humihingi sila ng police assistance na sila ay tulungan dahil sa mga allegedly naglipa ng mga bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pagkabukis, ito ho yung nagpapataya na sarili nila yung kita, wala silang remittance sa PCSO. At yung kanilang mga kabo kobradores illegal na nangungubra. Kaya kung ano yung legal, doon dapat yung suporta ng ating mga local officials. Narito pakinggan natin yung payag ukol dito ni Manawag Mayor Ming Rosario. Siya ho ang presidente ng Pangasinan Mayor's League. Ito pakinggan natin. Go ahead, Engineer Nixon. Tigil po ng legal na operasyon ng PCSO sa mga bayan. Ba't wala na naman sistema po Teka. naman to, hindi natin pinapakera. Ulitin natin, Engineer Nixon, parang walang sound. Ayun na si franchise na Engineer. binibigay po sa bayan. Ito, Sa di ba? operation, whether they push through o Yan. hindi man, ay wala po sa kamay namin dahil unang-una, hindi naman namin pwedeng ipahinto. Pangalawa, hindi po naman pwede namin sabihin na ituloy. No? So, they go on their own, they operate dahil po may legal na frankisa. But yun nga po, alam natin na medyo may gusot na konti pero
sa tingin ko po wala sa kapangyarihan ng kahit na sinong local chief executive o mayor ang kaya magpahinto ng mga laro na yan. No? So, yun po. At again, alam ko po may prangkisa nga na legal at hanggang February 28 pa ito. Pero wala po kami pinigilan, no? Wala po kami pinahinto at sampunin ang lahat ng mga mayors. Kaya nga po, kung ano man yung gusot in along the way, dyan po ay hands off po kami dyan dahil nga hindi naman po namin pwedeng panghimasukan o pakialaman itong operation ng isang legal na may frankisang operation ng STL. Kasi sir, sabi ko nila, yung legal operasyon ng STL ang pumalit daw may illegal operasyon ng Wala po akong nabalitang ganun po, no? Na may mga gumagawa ng illegal na laro. bookies. Pero yun nga po, sa tingin ko po, ano man yung gawin nila sa bayan, basta yung nasa legal, pwede naman po magpatuloy. No? We support ano po yung legal, pero ano pa may ibang mga laro, hindi ko naman po pinapakialaman at kung ano man yung nangyayari dyan along the way, no? Sana maging tahimik na po at bumalik na rin sa mga kasi malapit-lapit naman na po yung February 28 na sinasabi po nila. But again, ulitin ko po ulit, yan po ang apprehension ng maraming kasama natin na punong bayan tulad ko, na wala kaming magagawa at hindi namin po mahihinto, hindi namin pwedeng ipahintulot yung ibang gagawin. Basta ito nga po, tahimik po kami dito at in fact, yung permit, issue na kung may permit yung mga nag-ooperate kada bayan, no? Yung mga bayan po kasi na-report na wala ng business permit. Pero since meron naman silang legal na dokumento na ginawad po ng PCSO, siguro that will suffice. Pero maganda rin para makatulong din sa lokal na ekonomiya ng bayan na mag-permit din nila kada bayan. Wala pong, sa akin pagkaalam, wala pong naman nagpapahinto, no? Ng operation nito. Ituloy na lang po nila. Mayroon namang legal na pinangahawakan na frankisa. Pero as to makapagpatuloy for one reason or another, that is beyond my control, kung ano na po yung huminto man o hindi, no? Never po nagagawin ng isang local chief executive na ipahinto ng isang legal na frankisa ng operations na. Walang karapatan ng sinumang local official na ipahinto yung operation nila. Kuwan Mayor Ming Rosario, yun po ang sad niya. Siya ang presidente ng Pangasinan Mayors League dahil legal po yung operasyon ng Grand 88 Gaming Corporation dahil may prangkisa mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ayan ay direkta sa Office of the President. Mayroon ho silang certificate to operate. Kaya yung mga nagpapalaro na allegedly naglipa ng mga bukis, iba yun ang dapat hulihin. Ang tanong, bakit umusbong ang mga bukis? Sinong nagpaintulot sa kanila? Sila yung dapat na hulihin ng mga otoridad. At yun nga, kaya humingi na ho ng tulong actually ang Grand 88 Gaming Corporation sa Philippine National Police. Nasugpuin itong mga illegal na nagpapataya ng small sound lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Oras nila tatang taragagi kulalay 50 minutos kasumpala na alas 7 at kabuasan karumaniran na impormasyon na balita. At panamaglay na saya na programa likna ay balay iyage pimapaway so liknaan
nasaray umbalay ditan da balay nalinggayon. Sayay mandayabdab ya isyo. Nilira satay 40 million pesos. Yayuda nanlapo at Malacanang. Nilira saramay biktima o kaya asalanta na bagyo na uwan. Wala ray kaabungan niya ala kasay abong. Wala ray kaabungan niya partially damaged. At araya so rason no akin at walatan so inter na Malacanang. Ya ayuda ya 40 million pesos, 40M para da saya sarayan na biktima na say bagyon uwan na tatang tanagagik. Kanyan na say liknaan da iteryolad si kami, piyan na usaryo kwanda tatang tanagagik. Saya at pimawaya isyo kasumpalan. Nasamay report o agawan na sisyon na sangguniang bayan ditan da balay nalinggayon. Nilira satay aga inyabubon na pigaray ra na konsihal. Yasatan at isaliw na belas. Belas ya iter. Saray madlang people. Saramay biktima na uwan. Kanya na gaylay dayuda. Si Consilor Jonathan T. Ramos. Sakay masibag, sakay manangilaban, nakatuan. Tan kanupugan, nasaray tagadan da balay nalinggayon. Si Consilor Jonathan T. Ramos. At inlaban to. Kay ba si Consilor Randall Bernal. Araya may good governance. Impangi vlog to para kasirayan duaran opisyal ya bibitlen to. Yan pag ya aratan ya ayuda yan ang lapod national government iter ya gastusan. Nasaramay biktima na bagyo ditan bali minlinggayon. At karoman napituyawan tayo si Councilor Jonathan T. Ramos. At wala raman so nabibitla. Iran na kabyangan opisyal ya balay. Ayaman plano ya satan at isaliw na belas sa tatang tanagagik. Ay sosilis. At syempre no isaliw na belas kwanto may ang itar na liknaan. Si Karay Mangaliw, pigaray tepet tumalabat. Wala kasi porsyento dad satan, 40 milyon balbalag. At iyay say karaw da, iterdalad si Karan kwarta. Kasi Karalay Mangaliw, nasara may materialis ako uli lara. Ya ikanada at panapiger nasara tay abungda. Yan nagaylay likat. Nasaray tagadtan at bali nalinggayan at satan ya development na nakabatanda. Ya watan lamanaya at treasury na balay na linggayan. So satan ya 40 million. At gagawin labat nasaray concern agencies like MSWDO. So saramay proper Iran procedures. Antaan no siya para may prioridad na pagyaindan nasatan ya kwarta ya na iter ya buo. Ang gapoy pingas. Ang gapoy kickback. Na iter ya buo. Dasara may na pagyaindan. Katutan so gagamtan. Dan Councilor Ramos.
Councilor Randall Bernal tanarumniran konsihal itan da balay nalinggayan. Nga kamyama ya reaksyon, ha? Liknaan na saray tagadtan da balay na linggayan. Yung pa kasi Mike, nagpunyad tepat, Councilor Jonathan T. Ramos. Nasyupatay sa kay konsihal ya nakalan na sa chairmanship da saray Nanduruman committee, walay bubumbananton committee ba? Pero agaway reorganization. Ang gapi chairmanship to. Ang gapumat, ang gana miyembro mo, aliwan miyembro. Dasaray nandurumaran na committees, dita na dasangguni ang bayan. Ang tiagawa, at unong dasamay impituyaw tayo si Councilor Ramos at miyembro niya nasa majority aking baletay pati sara may iba to aglara pimila walay anang nang da siguro ay kalinguan to pero agdamot labinit lang na syupaman pero singa itsan ano yon yung anong tawag dito binibigyan lang ng aral. Sino kayang konsyal ito? Ay nalisan ng chairmanship sa kanyang hinahawakang committee. An even member, hindi na sinali. Ano ba yan? Para bang wala na silang tiwala sa konsyal na ito. Ay, socialist. Pati yung mga kasama dyan, yung nasa majority, nakiisa. Atibukal, so nagkaisang minority at majority. Parang napagkaisa na. Bulong mo nga sa akin mamaya, Councilor. Saka yung isang department head yan, sino kaya yun? Siyempre, pagka ang liknaan ni Jerry, sabi ni Jerry sa akin kapon ikaw RJ, tagalingayin ka, kwanto? No, isaliuday bulastan, 40 million is a big money. Ay dakultan niya, sinakon bulas, kwanto mo? Pa kasi makakontrata, may makakontrata, mga liw, mandil na bulas, di balag, so tubo to, kwantumet. Kaya kwanta, tanggap yung taksatan kang si Jerry. Tuloy tayo adasaya na programa Likna ay Balay. Sumpala na pigaran makanan paymano manalapod saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe
mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang kagabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Tanjat Maluwad, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Oras sa alas 8:04 kabuasan. May patuloy ni na programa na Likna ay Balay. Kalob kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Jadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. How are you? Morning mo, tada Saraya Tagatan da Barangay Papagian. Ada balay na Binmalay. Mayroon tayo may nantek sa da sa sikat tayo ag tayo abasa. Pasensya la. Don't you worry basan tayutan. Wala na eh. Tapos na yung programa nung anong kumay tics mo aging ha. Pasensya la. Gaspar family di tanah da barangay Kalit da Balay na Binmalay. Good morning. Eko family di tanah da barangay Lungos.
Calasiao, Pangasinan. Councilor Elias Villanueva, woo, good morning. Canada Barangay Baritaw. Da Balay na Manawag, good morning. Aray Tagatan da Balay na Labrador. Good morning. Aramay talaga nung tatalindag. Ilira dagda panggabay na satay plano ya pangilatnag na nuclear power plant. Tanad balay na Labrador. Di bali, tawlalame a discovery daya langis di tanad singger da Malampaya. No amanat talagan naitrabaho da na bali-bali. Na pinabangan latan, no problem anymore. Da say kuryente tan gas tayo tateng tanagagik. Ila kumonya tanat nagawa so tampulan niya. Ang gawa na saray trabaho piyan na pinabangan ta niya discovery da tateng tanagagik. Morning mata da saray dumarangal titanad Sual Pangasinan di tanad Cabalitian Island. Obra family, Gakad family, Minis family, good morning! Mas maganda yung tahimik ang buhay, di ba? May makasigay ka, makalakay siraan mo, makasungap kay balibalin na siplog na dagam, untan subilay na saray taga-isla. Walang gaanong problema. May ni parontal tayo karuman, i-reflame pa. Engineer Nixon, may kawatan niya nala na CCTV. May ang ibatik na mablin na bisikleta. Dita na Sitio Rambo. Sakop na sa barangay Pangapisan Norte. Di tanad Lingayen, tan barangay Manibok. Ang hiling lang ng biktima, yung may-ari ng bike, common na tumbok. So sa may nila na sa may kawatan ta no i-trace mo may ruta to at nitan inalatod ta na yad Sitio Rambo at tanya kalye ano nanuningning yung screen tayo ta ka-live tayo Facebook tan YouTube at tanya kalye boundary di manayad Kawigi Barangay Manibok at niluban to ay Barangay Pangapisan Norte. At saya kang gawa na satay ang kabling bisikleta ay at taga Barangay Pangapisan Norte. At nanreklamong mutlara. At kinan na punong Barangay Jojo Biray. At saya inarap na satan niya kawatan. Kasumpalan niya inalaso satay bisikleta ay at oras na alas 2 na palbangon ni Ma'am Pimawayla ta dinangulay aso. Kanyan na saya inalato may watanad paway bisikleta. Bicycle. Ni man in Santolan Ilocana nasa Syukla. Jada arum niya nala na saya CCTV. Kakpaway tul satan niya dalan niya putot ya dalan paway tudtan at limiko pakawanan atanya kalye atan may kalye ya Mayor Street sakop na Barangay Banibok tan Barangay Pangapisan Norte
tan nampa kawanan panlalaad barangay Manibok. Ramay kaabungan ditan at walay kanya-kanyang CCTV apalabas dalamot. Yaya at amarap papaway ditanad Mayor Street sakupla na barangay Manibok. Ditanad kanto na barangay Manibok walad tanso pwesto. Ya walay CCTV tumot. Kanyan na numan exert na effort iray barangay officials nilira saya ning kagawa. Sure yan natumbok da tan nakabat da no syupatan niya kawatan. Wala ray kaabungan dita niya walalay CCTV. Malaking tulong po ito. Itong mga CCTV na nakakabit. Mga private CCTV kasi gabay damot ya naprotektaan so lagwerta da at pigara radta nira na residente so walay kanya-kanya na CCTV may inumaya itriskwang ko Engineer Nixon kasi antadala may oras so hindi mo na i-view yung nakuha ng CCTV i-pass forward mo na lang doon sa oras nung nangyari yung pangungulimbat ng kawatan na yan. Diba? Di menumaylan na tumbok. Amin niya aka switch CCTV di tanad barangay. Aya at talagang resolbaan. Di makikita ninyo. Menumay tani walalay from that CCTV ang alanto na bisikleta at wala may oras no kapiganto inala. So di man da sa me dinalando actually walay nan follow up met rame biktima aneng neng da so sa me man sa syok ya indalan tumet da satan met ya oras mga 1 minute after that inalato wala may CCTV ya kalalamot ni Norsi Narapdo. O ila ko mo niya na-relay at pigarala so biniktima to. Yan na matakaw tanad barangay Manibok da balay na Lingayon. Importante walay CCTV kami may laran na krimen. So menumaylan na nare-resolba, di ba, Engineer Nixon? Lapod presensya na sarat ay CCTV. Usa rin tumat kalamor ya pantratrabaho. Manay so akang gawa na satan ya bisikleta. San labat la sinikwat na satan ya matakaw. Simple na bisikleta ya tinakaw. Ay usaran kalamor na saray kabalayan tayo. Eta ang sakit dala tateng tanagagik. Mas lalo ng sakit ay natatakaw at kaban na balay, di ba, Engineer Nixon? Billion of pesos. So sayay nakukulimbat na saray kawatan. Wala may makapalag ya video ya anong nang ko. Amay realidad tateng tanagagik. Jad amay siguro ginawa damat labat man niya pangipatalos noan to so amay impluensya na saray aray kabkabat iran personalidad yan nasasangkot da saray nandurumaran krimen. Ginawa dalabat man siguro ng video tapyano ipatalos. So samay tatawagan niya comparison no say nakakasuan at mayrap bilay tana no say nakakasuan at kabkabat at susyudad. Bantayan mo lamang ya video, Engineer Nixon.
may video jad sa kaya presinto ni Tanla. So may merap bilay. O sabi ng pulis, o bakit yan? Nahuli namin na nagnanakaw sa karinderya ni Aling Usang. Sabi naman ng this officer, ay kulong na yan, magnanakaw na yan, ikulong. Tapos sumunod, hayan na. Akapurma, ka-jacket. May sakay amun yan, opisyal. Bakit yan? Anong kaso yan? Nagnakaw ng kaban ng bayan. Teka, imbestigahan mo na yan. Ano ba yan? Ewan ko kung napanood na ninyo yon. May ibig sabihin. Parang may discrimination. Ano ho? Pero sa ngayon, pinatutunayan naman ng kasalukuyang administrasyon na walang sino man ang sasantuhin sa kanilang ginagawang pagpupursige na maikulong yung dapat ikulong sa mga nagnanakaw sa kaban ng bayan. Sige nga. Dahil isang patunay daw dito, itong pagkakakulong ngayon ni dating Senador Bong Revilla Jr. na kahit nasa administrasyon, dahil magugunita Engineer Nexon na ito'y tumakbo, di ba? Sa ilalim ng partido administrasyon sa pagkasenador noong nakaraang 2025 election, midterm election, pero hindi nga pinalad. So parang sinasabi na ito'y kakampi ng administrasyon. Kaya walang sinasanto, kakampi ka man o hindi. Basta meron kang kinakarap na kaso, dapat na harapin mo to. Kaya ito daw yung patunay na talagang disigido ang kasalukuyang administrasyon na habulin lahat ng sangkot sa pangungulimbat sa kaban ng bayan. Pero mayroon silang inaantay yan na talagang big fish na palaging nasasambit ang pangalan sa usaping ito. Teka, kailangan muna ng due process. Kailangan muna ng mga matitibay na ebidensya. Kailangan munang sapat yung mga dokumento, yung mga ebidensya para siya ay makulong din. Yun eh. Kaya mapapailing na lang yung kumpare kong manginginom. Pero ang dapat na pagtuunan ng pansin ng mga mambabatas natin ay yung mga panukalang batas na makikinabang ang mga nasa laylayan. Hindi daw mga usapin na parang paghahanda lamang sa nalalapit na halalan sa 2028. Ay nako. Sabi nga ng kumpare kong manginginom, mabuti pa na iba naman ang mamahala. Hindi yung mga kilalang politiko na umiikot lang ang pamamahala sa atin sa kanila. Sabing ganon ng aking kumparing manginginom. Gabay ito ni baga siguro Engineer Nixon, iba naman. Iba namang personalidad. Na baka ang ibang personalidad hindi na parang magbawian. Wala na yung mga retaliation na yan. Dahil yung mga nababanggit ngayon may kanya-kanyang mga dinadalang sama ng loob. Na baka kung sila ay maupo bumawi naman.
kawawa naman yung mga taong bayan na umaasa na makagawa sila ng mga kaparaanan, hakbang para tuluyan ng umunlad ang ating bayan. Nakaw. Kaya kung minsan may punto yung kumpare kong manginginom napakatalino nun Kaya lang, wag mong sobrahan yung alak. Pero pagka nakakainom, Engineer Nixon, parang tumatalas yung kanyang kaisipan. May mga taong ganun, na pag hindi nakainom, hindi makabasag pinggan yun. Parang tahimik lang. Pero pagka nakainom ng konti lang naman. Hindi yung wild. Nakapag-iisip sila ng tama. Ibig kong sabihin, marlas o kanunutan may very wide, may maong iran na may ter na punto. May mga ganun sabi ko naman, may punto naman siya. Na para bang ang gusto niyang sabihin huwag na yung mga datihan. Doon naman tayo sa bago. Ang nangyayari naman kasi, alam mo, politika pagka masyadong mapolitika sa isang lugar, nako, puro na lang politika. Ang pinag-uusapan, sikat tayo, sublay timot. Asinggarla, pigaray taon labat la, sublay timot. Kasublay tayo, sige. Kaskasyan mo't iratan. Mga ganun ba na thinking? So wala na. Kukunti lang naman yung mga talagang nag-iisip na pursigido. Sabi nga ni idol ko, yung nagbabalita ng wither lang. Ayun, sinabi, Kuya Kim. Ang buhay ay wither lang. Kanto. Kaya kung masyadong mapolitika sa isang lugar, may pangisulong na kaunlaran, matantan. Pero pagka talagang tinitignan mo yung isang leader sincero, sa may gagawin trabaho, kaya nasinsi lugar to, at nanangnang mo so sa may maples ya ligwas tatang tanagagi. Pero pagka isang bayan hindi umuunlad, wala, ala, kumeng. So leader yun tan. Good morning, dasara may dumarangal titan da balay na malasiki. Anto, puyat kayaw. Siyempre, masaya ira, karuman. Nata na holiday. Dasara may jad gobyerno tan. Kat sa 23, lapod sa tay impangisilebrada na Pagay Festival. Dita na da balay na Malasiki. Good morning, sa may amigo tidtan, si Orlan de Vera. Agad bali na Malasiki. Kumusta ka la? Kumusta la may kameram? Pagay Festival, dati Kermat Festival, ngayon Pagay Festival. Yan ho sa bayan ng Malasiki. Good morning, si paring Alex Tulaw. Pasensya la, paring Alex, medyo busy anto Kana tayo lumibot. At magsama pagka medyo nakaluwag-luwag, paring Alex Tulaw, Canada Balay na Santa Barbara. Morning mat, dasara may dumarangal titan da Balay na Bugalyon. Bugalyon. So si Yong Gutierrez. Good morning, kita da Barangay Salumagi Sur. Kumusta lay Balay yon na Bugalyon? Sarayan Kaplisan. Good morning mat, da Sara may dumarangal titan da
Barangay Anunang, tan Barangay Ambalangandalin, dita na da balay na San Fabian, Pangasinan. Morning, da saysi kayo. Belated happy birthday sa may manager ko dati. Oy, senior ka na, Sir Jake Mindalya. Happy birthday sa'yo. Ang ating boss dyan sa RJ May, dito sa RJ May Dagupan. Good morning. Happy birthday, Sir Jake Mindalya. Sa ating public service sa umagang ito, ang ating pakikidalamhati pa rin sa pagpanaw ni former Barangay Captain Lizardo Boy Laureta. Ang kanyang bangkay ay nandyan ngayon sa kanyang residente dyan sa Castillo Street, Barangay Manibok, Lingian, Pangasinan. At siya ay dyan gagawin yung burol at lamay at sa hindi itong Sabadong ito, sa susunod na Sabado pa yung libing ni former Barangay Captain Elizardo Boy Laureta, dating kapitan ng Barangay Manibok diyan sa bayan ng Lingayen. So ang taus-pusong pakikidalamhati sa naiwang pamilya ni former Barangay Captain Elizardo Boy Laureta. 76 lang pala. Yung nabanggit ko kahapon 77, pero 76 years old. Itong si former Barangay Captain Boy Laureta na siya ay namaalam na kahapon. Yan. Condolence sa pamilya Laureta. Wala na tayong sapat na oras sa programang Likna ay Balay. Jada ngaranan kapaborito Joseph Kanilang Bakani, akalo pakantabayo, amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Jada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Pawilag ditang kilabat ang sublayla sa programang pitalaran nyo ditanda da balay na binmalay. Programan PAM, paninilbihang agresibo at matapat sa binmalay. Jalabat da DWJA 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nanglan iray nanduruman lignaan